Coffee shop na itinayo sa isang kuweba sa Marilug District sa Davao City, sinalakay ng otoridad. Ang detalye sa report ni John Esteban ng GMA Regional TV, 1 Mindanao. Sa bisa ng isang search warrant, sinalakay ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation Region 11, katuwang ang mga kawani ng Department of Environment and Natural Resources Region 11. Ang cafe na ito na nasa isang inland resort sa Purok 11, Sitio Langob, Barangay Bagarihan, Marilug District sa Davao City. Ito'y matapos makitaan ng paglabag sa Republic Act 9072 o ang National Caves and Cave Resources Management and Protection Act. Dahil ang naturang cafe itinayo sa isang kuweba na naging dahilan ng pagkasira ng natural na itsura nito. Republic Act number 9072 has been committed. After ko mag-duty dito, gi-start naman na kaagad. So, gi-manage ko lang yung mga tao. And then regarding sa cave, yung may-ari lang yung may kailangan kasagot. So aside from the manager, we'll be identifying the owner at kung sino man siya, we'll also be filing a case against him or her. Sa pagpasok pa lang sa resort, nakita na ng DENR na nagalaw at nasira ang ilang bahagi ng kuweba, katulad ng pagtambak ng lupa at pagsemento sa daanan. Nauna nang nag-viral sa social media ang cafe, dahilan upang makuha nito ang atensyon ng DENR na kumpiska ng otoridad ang mga naturang gamit, maging ang mga naputol na stalagmites at stalactites. Ang integrity sa cave was already murag nawala na gyud siya. Ma-considered nato ni siya as a criminal under criminal case gyud ni unya sa as discussed earlier natay mga penalties that would run from 6 to 8 years and katong ilahang mahimong violation mo danyos pod og around 500 to 1 million na. Ayon naman sa Mines and Geosciences Bureau Region 11, tinatayang nasa 2.5 million years old na ang kuweba. Aabot pa raw ng matagal na panahon bago ma-rehabilitate ang mga nasirang bahagi nito. Mas tigo lang ni siya kaysa sa kaning mga limestone nga makita nato sa Samal. Napag-alaman din na ang mga dokumento ng mismong resort inisyu ng Arakan LGU sa North Cotabato, bagay na ipinagtataka ng DENR dahil nasasakupan pa rin ng Davao City ang nasabing lugar. Tinitingnan din ng otoridad ang paglabag ng resort sa Indigenous Peoples' Rights Act o IPRA dahil nakapaloob ito sa ancestral domain ng tribong Matigsalog. Base mong sa IPRA, Indigenous Peoples' Rights Act, tanan undertaking programs, projects, activities na implement within domain, mag-undergo dyan na siya consultation. So, kani siya, super, gibalidi, gi-verify na mo ang record sa tribo. Wala dyan siya dokumento coming from that tribe na, for example, contract abuse of crop. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, John D. Esteban, nagbabalita para sa GMA Integrated News.